Magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. May mga tayo after, pakilang ako na ito? 5th na yata. Ngayon ay December 12, no? 9. Ano? Wala na ako. Ewan ko po, kung nararamdaman mo niyo ito, habang palapit ang Pasko, madalas po feeling natin, o hindi na natin siguro, marami sa atin, feeling natin parang laging kulang na kulang. Kulang sa panahon, ang bilis ng Pasko, kulang sa tulog, lalo-lalo na po kami mga pare, kaya tapos mag-iisip na mga kulang sa budget, kulang pa ang regalo, kulang pa ang pang-Noche Buena, kulang pa ang pamigay sa mga nini, sa mga inaanak, no? Kulang ang bonus. Kamakailan na may kaibigan naman, tuwan-tuwa sinasabi niya, malaki-laki ng bonus namin sa pinagtrabuhan namin. Talaga, sabi ko, ubus na po. Kulang. So parang kulang po ang araw, kulang ang panahon, at tapos na ang Pasko. Laging kulang, parang kulang. Ibang-iba po si Mary, the second main character of the first Christmas story. Hindi po siya nagkukulang. She is always full of grace. Napupuno ka ng grasya. Bago mitmo ka king grasya. Kulang. Mitmo yan, mitmo itong bigyan. So ano pong mabuting balita ibinibigay sa atin ng ating Ebanghelyo ngayon? Ako kay San Lucas, chapter 1, verses 26 to 38. Ano po ang pinaka-aalala? Anong gusto ituro sa atin ng mahal na ina na tayo laging feeling natin kulang? Hindi lang mga gamit, ha? Kapag kailan lang may kaibigan ako, ako hindi ko maintindihan. Kapag Pasko, parang pati pasensya kulang. Nag-aaway sa traffic, nag-aaway sa war, nag-aaway sa... Pati pasensya natin parang kulang. So ano po mabuting balita para sa atin ng mahal na ina, tayo na parang dami-daming kulang ngayong Pasko, siya na laging full of grace. Tatlong bagay pwede natin makita sa Ebanghelyo, bakit ang mahal na ina ay hindi nagkukulang at laging full of grace. Una po, sabi ng Anghel sa kanya, for God found favor with you. Maging malang yalug in Diyos kaya. Not necessarily because Mary was good or holy. Yes, we admit, in fact, she is good and holy. But God found favor with her. Minahal siya ng Panginoon. Pinili siya ng Panginoon. Bumaba sa kanya ang Panginoon. Hindi lang dahil siya'y mabait at mapagdasal, although that is true, kundi dahil ang Diyos ang siyang mapagmahal. Ang Diyos ang siyang pumuno sa kanya. Sa ating pong pananampalataya bilang Kristiyano, ano po nabanggit ko sa inyo ito minsan? Isang malaking pagkakaiba po natin sa religiyon, sa iba't ibang religiyon, lalo-lalo na yung Eastern religion, Buddhism, Zen, parang gano'n, yung Hinduism, o ano po ibang sekta, isang malaking pagkakaiba natin sa kanila, ay ganito. Yung ibang sekta po, naniniwala sila na dapat malinis ang sarili nila, alisin ang mga material na bagay na korektado sa kanila, alisin ang mga makabundok na hikain nila to cleanse themselves para lumapit sila at umangat sila sa Diyos upang mapuno sila. Sa ating mga Kristiyano, sa ating mga Katoliko, lalo na iba ko, hindi ang tao ang nagtatrabaho para maging malapit sa Diyos. Ang Diyos ang siyang unang gumawa ng paraan, iniwan ang kanyang pagka-Diyos, naging tao upang maging malapit sa atin. Yung
Kaya tayo po mga Katoliko, naniniwala tayo, everything is from God. It was God who made the first initiative. Nagsimula ang lahat sa Diyos, hindi sa atin. Kaya punong-puno si Maria, hindi dahil siya ay banal, hindi dahil siya ay mapagdasal. Opo, totoo po yun. Pero dahil ang Diyos ang siyang nagpuno sa Kanya. Kasi po kung tayo ang nagpupuno, bilang tao na makasalanan at mahina, magkukulang po tayo. Lagi may kulang. Pero dahil ang Diyos, isang Diyos, puno-puno. Kapag siya ang bumawa at found favor with us, doon po tayo magiging full of praise katulad ng Maria. Ano po kahulugan nito sa konkretong buhay po natin? Tuwing ako po ay nagkakasal, mga kinakasal ko po sa simbahan, I always remind them this. Nandito kayo, sasabihin ko sa kanila, hindi dahil kayo ay may pinipili. Hindi dahil kayo ay nagmamahal. Bagamat totoo yun, and I will not question that. Pero ang kabaligtaran nun, ang mas totoo. Nandito kayo dahil may nagmamahal sa iyo. Ano po ang pagkakaiba? Kapag iniisip natin tayo ang nagmamahal, kaya po ay kapag kapakasan ka, nagpunta ka sa tatay, minamahal mo ang lalaki o ang babaeng ito, okay lang po yun, maaaring po yun. Pero kapag ang panahon natin, tayo ang nagmamahal, bilang tao, darating po ang panahon na maaaring magsawa ka at mapagod ka. Lagi na lang ako nagmamahal. Lagi na lang ako umiintindi. Lagi na lang ako nagbibigat. Lagi na lang ako. No? Pero kung balikan mo ang panahon, nandito ka kinakasal ka dahil may nagmamahal sa iyo, maging sino ka man, then that's a totally different one. Mas nakakapuno. O ano yan? At ganoon pala ang mahal na binigyan. Siya ay puno-puno ng grasya. Hindi dahil siya mabait at magpagdasal sa Diyos at sa mga pagkakataon yun. Pero basically because God, it was God who started it, who initiated it, who found favor with her. Amen? Ikalawa, sabi ng mahal na ina, I am the handmaid of the Lord. Alipin lang ako ng Panginoon. Matupad nawa sa akin ang sinabi. I am the handmaid. Ano pong ibig sabihin ito? Parang sinasabi ng mahal na ina, hindi ako karapat-dapat. Alipin lang ako. I am worthy. Hindi ako karapat-dapat. Versus, dapat lang ako. Okay? So, pananaw ng mahal na ina, hindi ako karapat-dapat maging ina ng aking Panginoon. Versus, pwede niyang isipin, ay naku, dapat lang ako, mabait ako, maganda ako, magdasal ako, okay? Dapat lang na akong piliin. Alam mo niyo, according to tradition, old tradition, noong panahon naramdaman ng mga Israelita, ng mga Hudyo, dahil matagal na po sila walang propeta, matagal na walang nagsasalita ng Diyos sa Diyos, matagal na walang dumarating na tagapagsalita ng Diyos sa kanila. At one point, they felt that the Messiah is to be born, that the prophet is soon to come. At nung parang nararamdaman ang po nila yun, na maaaring isilang ang Panginoon at ang dakilang propeta during that time, marami raw po sa mga dalaga sa Jerusalem during that time, ang nag-asawa, hoping that the prophet will be born through them. Pero hindi isa sa kanila ay sinilang ang propeta. Kundi ang dangal na yun ay binigay sa isang babae naniniwala hindi siya karapat-dapat. So, hindi siya karapat-dapat versus dapat lang ako. Alam mo niyo, when I was ordained 27 years ago, a few days before my ordination, I went running and crying to my spiritual director. Sabi ko sa kanya, Father, I honestly feel I am not ready and I am not worthy. Para kung wala pa akong alam, gusto kong bumalik sa grade 1, sa first year theology, at i-review ang mga notes ko. I will be ordained next week and I don't know anything. I'm not worthy. I'm not ready, sabi ko sa